Okay, paano hahanapin yung fuse box ng Vios? Ito. Una, natanggalin natin ng stereo. Ito. Hihilahin lang natin to. Yan. Hihila. Yan. Okay. Ganito rin magtanggal ng stereo. Ayan, access on stereo. Then, hahawakan mo to dito. Ayan, ito. Saka mo hihilahin. Dapat dalawang kamay to. Hawak ko yung camera eh. Yun. Okay. Medyo pakot lang yan. Ayan. Kung natanggal mo to. Ayan. Ang gagawin mo lang, clip lang naman to eh. Balik mo lang to. Ayan. Saan mo lang. Ingatan nyo yun, naipit yung goma. Balik lang natin yung goma. Yan. Okay. So, ang fuse box nya is nandito. Ayan. See? Ayan. Ayan yung fuse box. Nakatago sa Vios. Papalitan nyo lang yan or gagawin nyo. Then paano ibabalik? Kailangan hindi nakaawang yan. Ayan. Kailangan hindi nakaawang. Then ito, pipindutin nyo to. Kailangan yan. Then pagbabalik mo na, yan, pwesto mo lang ng ganyan. Okay, sisiguraduhin nyo itong side nito ay hindi nakaawang. Okay, yan, saka tutulak na lang. Tutulak nyo, ayun. Okay, ayun na. Babalik na ito stereo. Okay, yan.